guys, welcome back to my channel, and this is Nura Maldita again. So for today's video guys, magluluto tayo ng ginataang sigarilyas with seafoods. Ayan yung ating ingredients. We have hipon, pusit, maliliit na alimasa guys, lemongrass, ginger, lemon basil, minced garlic, onion, yung ating coconut milk, din yung ating coconut cream, yung unang gata guys, and syempre magic sarap, patis, din yung ating oil. So lalagyan natin ng salt mamaya kung depende sa inyo guys. Simple lang to guys. Actually, hiniwa ko ng ganito lang yung ating sigarilyas. Nasa bahay kubo to guys, sa mga hindi nakakilala ng sigarilyas. Ito guys is, nabili ko nung isang araw, kaya hindi na siya sariwa talaga as in. Diba? Kanya ng pagkakahiwa ko, parang pang sigang. Pwede din maliliit guys. Ayan siya guys. Magandang araw sa inyong lahat. At mega love shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood sa aking mga video. Thank you so much guys sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Baka naman, pasubscribe naman. And huwag kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video at sa mga susunod ko pang video. So magluluto na tayo guys. Actually, simple lang talaga to guys. So, maglalagay tayo ng oil. Kunti lang guys. Ayan. Inuuna ko talaga ang onion guys. Mabilis kasi masunog ang garlic. So, nasa inyo kung anong gusto nyo unahin kasi parehas lang naman yan. So, mix lang natin. Ito yung ating garlic. Sairin natin kasi sayang. Ito yung ating ginger. Pwede din to guys na yung ididiretso mo na lang sa kawali ang kagata. Naaayon sa trip nyo guys. Para talaga lumasang-lumasa yung ating mga sibuyas, bawang, luya. Yan. Paghilisan natin ang bango niya as in. Then yung ating lemongrass. Sino naglalagay dyan ng lemongrass kapag naggagata? Yan. Lalagay talaga ako ng lemongrass kapag sa mga seafood, sa mga gata. Huwag na bango ng lemongrass, mga apit-bahay ang amoy. Oh my god, kumukulog sa labas. Nagagalit ang langit. Next is yung ating pasag. Lalagay ko na. Lalagay ko na yung unang gata guys. Mamaya na ang ating hipon at saka pusit kasi mabilis lang yan maluto. Ang ating kasag muna. Maglalagay tayo ng magic sarap. Kunti lang, tansya lang to guys. Yan, okay na yan. Hindi natin iubos yan guys. Paminta.
i-mix natin. Agad pumukulog sa labas. Malinis yung kasa guys. Nilinis ko na yan ng bonggang-bongga. Pakukuluan lang natin siya guys. Mga 5 minutes. Siya guys. So ilalagay na natin yung ating siling haba. Yan yung ating sigarilyas. Yan. Sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, patani. Pakukuluin lang natin siya guys. Natin ito guys. Dapat kasi talaga lutong-luto yung kasal nito. I-add na natin yung ating hipon. Yan. Mabilis lang kasi ito maluto guys. Pakukuloyin lang natin siya guys. Mga 2 minutes. So ilalagay ko na itong ating pakanggata. Ayan. So, ayan na siya guys. Lalagay na natin yung pusit. Hindi natin siya tatakpan guys para hindi siya magtubig ang gata. Maluto ang pusit guys. Then ilalagay na natin itong ating lemon basil, yung sangig kung sa Bisaya. Yan. So, titikman natin ulit guys. Sige lang tayo tikim mo. So, mag-a-add ako ng patis guys. Kunting patis lang talaga. Yan, enough na yan.
Okay na siya guys, sakto na yung ating timpla. So okay na yun guys, ilalagay na natin siya sa lalagyan. So, ayan na guys, ang ating ginataang sigarilyas with seafoods. I hope na magustuhan ninyo guys. Thank you for watching. See you on my next video.